Allow me to begin by expressing our deep, ap our deep appreciation for the efforts of the Right Honorable Stephen Harper, who is with us today. Mr. Prime Minister, I thank you for being such an accommodating host and for being a true friend of the Philippines. My mother said that the friendship between our two nations is one that is old and tested. I believe that under your watch, that partnership has truly deepened. Now it serves as a stronger cornerstone for the future of Filipinos and Canadians alike. Whether in helping ensure the welfare of Filipinos here in Canada or in standing in solidarity with us in times of disaster, and in contributing to, a nurt to nurturing a more peaceful and more progressive Philippines. As de demonstrated by Canada's firm commitment to our peace process and the significant economic and developmental support from your nation, you and your government have indeed changed the lives of so many people. In our language, salamat means thank you. And today I say to you. <clears throat> Today I say to you maraming salamat for all that you have done for our people. This event as in all other endeavors done with Canada's help only strengthens our meaningful partnership. Mr Prime Minister with your indulgence as this is a rare occasion and a rare reunion with my countrymen I hope you won't mind if I address them in Filipino. Batid ko po marami sa ating mga kababayan umaalis, umalis o malis ng Pilipinas dahil parang wala nang nakitang liwanag ng pag-asa sa ating pambansa. Ika nga po, people were voting with their feet. Adi po natin sila masisisi. Sa loob ng halos sa dekada, tila na balot ng dilimang gobyerno. Ginagamit ng ilang politiko ang pwesto para sa sariling interes, kaya karamihan ng mga pangako talagang napapako. Ang pera ng taong bayan, sa halip na mapunta sa serbisyo, binubulsa na kung sino-sino tuloy ang daling makumbinsi na o nga, wala nang mangyayaring pagbabago sa ating pambansa. Alam po niyo, may naalala kong kwento nung kasagsagan ng Marcelo at ginigising ng taong bayan, may isang senador, dumating sa isang plaza. Pagdating sa plaza, tatatlong taon din at nan. Sabi niya do sa MC, magsasalita pa ba ako dito, tatatlong lang kakausapin ko. <laughs> Sabi po ng MC, tatatlong nga yan, pero mukhang hindi pa kumbinsido, kailangan makumbinsido. mo. Tong politikong, dati ang politikong punto, mukhang ganado, magsalita sa harap ng publiko at bilib na bilib sa kanyang boses, nagtalumpati. Kalahati na kanyang talumpati ang dumaan, umalis po yung isa, doon sa tatlo, dalawa lang ang naiwan. Sabi po ng MC, ang galing nyo, nakakumbinsin ninyo yan. Yung nauna sa inyo, hindi na ako makakumbinsin. Ituloy na inyo, may dalawa pa. So, sa tinuloy po niya, natapatatapos na rin talumpati, isa na naman, doon sa dalawang naiwan to, ayun na naman, umalis na naman. Lingon na naman siya sa MC, talagang hangang-hanga ako sa inyo. Lahat ng nauna nga ako, hindi kaya kumbinsin yan. Kayo lang palang kailangan makukumbinsin natin lahat. Ituloy na po nyo. Okay. Tinapos pati, talupati, buwaba na yung tablado. Nilapitan yung tao, pare siguro na kumbinsido ko na. Sagot po nung tao sa kanya. Alam mo nyo, bago pa kayo dumating, kumbinsido na po ko. At sa katunayan po, yung sound system na ginagamit nyo, akin po yan. <laughs> <laughs> Ano, hinihintay ko kayo matapos para may ko na. <laughs> Kaya mag-iingat po tayo sa mga politikong masyadong mahilig sa boses nila. No? Hindi tulad na makasama natin politiko po ngayon. Pero alam po ninyo, noong 2010, no, nagkaisa ang boses sa mga Pilipino at sinabing iwaksin na natin ang korupsyon at kahirapan. Simulan na natin bagtasin ang daang matuwid tungo sa malawakang kaularan sa tulong nga po ninyo, sampu sa ng ng Pilipino, nabigyan tayo ng pagkakataong ibahin ang storya ng ating bayan. Sabi ko sa ating mga boss, hindi man natin tuluyang maubos ang problema ng bansa. Sa loob ng anim na taon, sisimulan na nating solusyonan ng mga ito. Bago ako sa pwesto, iiwan natin ang Pilipinas na malaki na ang pinagkaiba sa ating pong dinatnan. <laughs> wala naman po siguro makakatanggi. Ngayon pa lang, talaga nakikita na natin ang pagbabago. Paano po natin nasabi ito? Bigyan ko po kayo ng ilang halimbawa. Kapag nabanggit po noon ang Department of Public Works and Highways o DPWH, di po ba ang agad na iisip ng maraming tao, tong pots, mabagal at perwisyo. Sa matagal ng panahon, talagang naging pugad po na katiwalayan ang ahensyang ito. Ngayon, dahil sa mabuting pamamahala sa mga asiwa po ni Secretary Singson, kapag sinabing TBWH, ito na po ang isasagot sa inyo. Tapat, mabilis at tunay na serbisyo. <laughs> sa pagbabago pong ito, o at ang naging susi po sa pagbabagong ito, mabubud natin sa tinatawag naming 5 hours right projects at the right cost for the right quality or at the right quality and right on time implemented by the right people. Ang result po, resulta po na itong barso ng taong 2,000 at 15,000, umabot na ang savings ng DPWH sa 30,000 na bilyong piso. Ang dagdag po... <laughs> ang dagdag na pondong ito, o dagdag na pagkakaroon, paglalagyan ng pondong na itabi o naisalba. Na Ginagamit natin para sa karagdagang proyekto tulad ng mga bagong kalsada, tulay at disaster related na infrastruktura. Tingnan po natin ang na isang halimbawa. Sarneta Avenue at Quezon Avenue intersection nagtayo na or naglagay tayo ng underpass. Tinapos natin noong taong 2012. Ang sabi po ng ating pinalitan, ang budget na kakailanganin dito at inilala kontrata, 694 million pesos. Pero dahil sa tamang pamamahala at tapat na paggugol, naibaba natin sa gastusing 430 milyong piso ang kabuhang gastos. <laughs> na hindi po sinasakripiso ang kalidad ng tinaguriang underpass. Ang maganda po nito, hindi pa nakontento si Secretary Singson, buhaba ng preso, pinasok pang paggamit itong karsadang to, underpass, isang daan ang araw bago sa schedule ng na buksan. Napaaga po ang paggamit ito. Ang makailan po, bumisita naman ako sa probinsya ng Isabela. May binuksan tayong tulay na ang pangalan po at ito po ito to, Lulutang Bridge. <laughs> nung, nung tinanong ko, saan ba tayo bukas? Dadalawin po natin yung Lulutang Bridge. <laughs> Sabi ko ngayon, baka naman kompletong pangalan yan, Lulutang Lulubog. <coughs> Nataklosan po natin. Noong araw pala, may tinagyan ng Spillway Bridge. At diyan po ako kuma kumakonekta sa dalawang barangay sa lungsod ng Ilagan sa Isabela. Pag kapag mataas na po ang tubig, siyempre aapaw po doon sa tulay na Spillway at lulubog ang tulay. Kapag buwaba naman ang tubig, lulutang ulit. <laughs> Pero hindi po yun ang dahilan kung bakit tinawag na lulutang bridge doon. Problema po, nung bumagyo noong taong 1995, rumagsa ang tubig kasama mga pinutol na troso at nagiba po yung spillway bridge, 1995 po yan. Lumipas po ang mga taon at parang nalimot pong nasira itong tulay na ito. At dahil wasak na nga ang tulay, yung mga residente po napilitang gumamit na lang ng mga barge para itawid ng mga produkto nila patungong pamilihan. Ulitin ko po, 1995 pa ito nasira. Kung napag-aralan agad ng gobyerno ang problema, di po ba napatayuan na sana agad ng tulay? Tayo na nga po ang tumugon sa problema at nagpatayo ng lulutang bridge. Pero hindi na po inumulutang at lumulubog. Matayog po itong tulay na ito. Nitong ng inero, ang konstruksyon nito at biyaheng dating inaabot. ng isa't kalahati hanggang dalawang oras, ngayon lima minuto na lang. Ang laking ginawa po. Sa pagtugon nga po natin sa mga... Sa bagay sa pagtugon nga po natin sa mga dumarating na problema, nagbubukas sa po mga oportunidad sa pag-unlad para sa ating mga kababayan. Isa pa pong halimbawa ay ang proyekto ang musbong sa Davao Oriental. Matapos silang kagupitin ng Bagyong Pablo noong taong 2012, may mga nagnyunyog o coconut farmers sa at kapapangunahing pangkabuhayan po doon ay pagnyunyog nga po. Siyempre po, nung dumating yung bagyo, nabuhal ang kanilang mga nyog at dahil sa bagyo, nawalan sila ng pagkakakitaan. Kung hihintayin pala natin o hihintayin po natin tumubo ulit at lumaki ang mga puno, abutin ng lima hanggang pitong taon bago mapakinabangan to. Ano pong gagawin nilang pangkabuhayan sa loob ng lima hanggang pitong taon kung wala itong mga puno Bigla hong may nagtugon ng isang, isang maging, naging maganda at mag, nagiging magandang solusyon. Iyon pong proyektong binansagang Hot Pablo. Sa totoo lang po, nalito ako noong una. Ano kaya programa to Hot Pablo ang pangalan? No. Bata ako kasi may tinatawag na hot mama, ganoon pero... <laughs> po, po pala, ang produktong ginagawa ay chili powder, kaya po hot. At kinabit po sa Pablo dahil yung po ang dahilan kung bakit naisip tong proyekto to dahil kay Bagyong Pablo. Sabi po ng ating Department of Trade and Industry, ang puhunang siyam na pong piso kada hektarya kada taon para sa produktong ito, kayang kumita na hanggang dalawang daang limong piso Saan po kayo nakakita ng investment na ang kita lang pa 600%? neto na po yung over 100,000 pesos per hectare. Kaya nga po nitong Pebrero na na sa 7.62 million pesos ang domestic sales ng Hot Pablo. Domestic po yun. And I... Siyempre <laughs> po yung na-export mas mahal. Malino po, sa tulong ng pamahalaan at ng pribadong sektor, hindi lang nakakabangon mula sa bagyo, mga kababayan nating magsasaka. Ngayon talagang taas no, narin sila sa kanilang trabaho. Tuloy naman po ang paghahanap natin ng paraan para masulit ang industriyang ito. Good news pa po, final na o final na ang decision ng Supreme Court na pahintulutan ang paggamit ng pondong halos 73 bilyong piso mula sa Coco Levy Fund para paunla rin ang industriya ng nyog. Gagamitin po ito para sa mga proyekto magbibigay beripiso sa mga kababayan natin nagsasaka ng nyog. At kapag sinabi po nating coconut, kabilang na po dyan ang industriya ng coco water. Kung dati nga po, itinatapon lang ang sabaw ng nyog, ngayon napapakinabangan na ito ng mga ating mga magsasaka. Noong taong 2010, nasa 1.8 million liters ng coco water na nagkakahalagang 1.8 million dollars ang iniluwas natin. Noong 2014, nasa 21.7 million liters na ng cocoa water ang ine-export natin at ang katubas po nito, $32.9 million. <clears throat> Paalala ko lang nga ho pala, inagnunyog sa bawat hektarya, 20,000 piso lang ang kinikita kada taon. Ngayon po, sa lahat ito mga proyektong uh, ibinabagit ko sa inyong harapan ngayong araw ito, ay eh, talagang napakalayo na po. Doon sa Hot Pablo na lang nga ho ang neto sa so pagtatanim lampas isang daan libo, dati dalawampung libo lang kada hektarya. Okay. <clears throat> na Nadiscover na din po ng ating mga sayentipiko na yung bunot o yung dating bunot ay may bago ng pakinabang. Binubunot po yung tinatawag na fibers, gumagawa tayo ng geotextile material, ang tawag po ng inventor, Coco Choir. Yung Coco Choir po, ginagamit natin proteksyon sa mga slope na tinatawag. Pag may karsada, meron pong slope sa kanyang gilid. Pag dumati ulan, guguhoy lupa, tatabunin yung karsada, hindi madadanan. Pag meron po nitong Coco Choir, nagkakaroon ng damo, sa tumatangan doon sa lupa at hindi po nasasara mga karsada. Ngayon, <coughs> <coughs> Ngayon po, <coughs> pinapakiyaw na itong itong produktong Coco Choir na mga exporter at ang masakit tayo ho gumagawa, kadalas, ano, madalas tayo nawawalan. Kaya solusyonu dyan, magtatanim tayong dagdag pangyug. <laughs> Siyempre po, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapayabong natin sa industriya ng nyug at determinado tayong sulitin ng pagkakataon para sa sektor na ito. Isa pa pong ahensya na talaga nagbago na ngayon ay ang DOST o Department of Science and Technology at lalo na ang ahensya niyang pag-asa. Naalala ko po, yung ilang kasapi ng ahensya na inabutan natin, nagpapalabas ng weather balloons o so, nagpapalipad ng weather balloons para malaman ang direksyon ng mga bagyong tataak sa atin. Masakit to, tinitipid ng wala sa lugar. At bahala, parang kumuha na lang huyata na mapa ng Pilipinas at nagbato ng dartboard at sabi, dito dadan. <laughs> parang hinuhokus focus nga ho ang impormasyon. Di naman maraming tao, yung happy one lang pa nga ho maglabas na may basehang prediksyon. No? Halimbawa, nung kakaupo ko po, may dumating pong bagyo at ang sabi po sa atin, sa Aurora tatama itong bagyong to. Nung pala, ang totoo, tatama sa Southern Tagalog at tumama sa National Capital Region, sa Maynila po. Ako po yung nakatira doon sa bahay ng ating pamilya sa Quezon City, nagtataka ko, kalaki naman itong bagyong to. Humahagupit dito sa Metro Manila, eh dapat, yung, eh, dapat nando na sa Aurora Province. Ang totoo pala, nasa Maynila at wala sa Aurora Province. Dahil sa Aurora Province, maaraw ang nangyari susunod na araw. <laughs> Ngayon po, pag may bagyo gaya nitong nitong si Dodong, no, itaga po natin sa bato, masasabi ng pag-asa kung saan ito dadaan, gaano kalakas ang dala nitong hangin, gaano karami ang ibubuhos nitong ulan, gaano katagal ulan. Ngayon, mas may na ang pag-asa at ang masasabi natin mas ganado na ang makasapi nila dahil meron na silang sapat at makabagong kagamitan tulad ng Doppler radars, automated rain gauges at water level monitoring sensors. Kakambal ng ating early warning system, meron na rin tayong multi-hazard maps upang matukoy ang mga lugar na peligroso tuwing may sakuna. May nationwide operational assessment of hazards na rin po tayo on telegram Project NOAA. Na kayang, na kayang tukuyin kung saan maaaring umulan o kung gaano kalakas ang hangin. Ngayon, pag may bagyo, ang LGU nililikas agad ang mahumayan dahil nasasabi na sila tungkol sa storm surge at flash floods. At talaga tama at ang impormasyong ibibigay sa kanila. Totoo nga po, pag nagsalita ang pag-asa ngayon, talagang makakaasa ang mangyayari ang kanilang sinabi. Ang resulta po, mas maraming kababayan natin ang nasasalba at nalalayo sa panganib. Lalo po kung nakikisama sila. Isipin po ninyo, pati ang sandantahang lakas natin, talagang pinalalakas na natin. Ang dinatnan natin nag-iisang C-130, ay ngayon po ay tatlo na. At meron pa po tayong ninenegosiate na dalawa pa. Baka Pag pagtawaran po niya, 400 million dollars o isa niyan eh. Second, second hand pa. Ang mga sundalo, kulang sa gamit at baril. At ang Navy, talagang dehado sa pagbabantay natin na mga baybayin. Maliwanag nga po ang naging mission natin, AFP Modernization. Halimbawa nga lang po, sa bagong, may mga bagong mga assault rifle na ating mga kawal. Kulang-kulang 70,000 po yan. May dalawang Hamilton class cutters na ang ating Navy. Ang nabanggit ko na po yung C-130 na ngayon po yung tatlo, sana maging anim bago ko buwaba. Nare na rin ang tatlong bagong medium lift aircraft. Hindi ko na po babanggitin yung mga helicopter at ipa pang Bago naman po matapos ang taon, inaasahan natin matanggap ang unang dalawang unit ng 12 o isang dosenang FA-50 lead-in fighter trainer jets na binili po natin. Sabi po nung isang bagong graduate na kakatapos sa PMA, salamat daw sa atin at ang Air Force natin talagang meron na raw force. Dati po. Dati raw po kasi puro air. Subukan nga po natin balikan. Five years ago po, sumagi man lang sa isip natin, sumag na makakamit natin ng mga tagumpay na tinatamasa na natin ngayon. Talagang pinapatunayan na natin, posible na ngayon ang mga dati itinuturing na imposible. At nangyayari po ang lahat ng ito, hindi dahil sa hokus pokus, hindi dahil sa chamba, Ang dahilan po, ibinalik natin ang tutok ng gobyerno sa maumayan. Dahil dito, nabatid din natin bigyan mo lang ng sapat na pagkakataon ay talagang magpapakitang gilas ang Pilipino. Silipin na lang natin ang ating ekonomiya. Ang dating sick man of Asia, ngayon po tinatawag ng darling of Asia at investment grade status na. Eh din po, nakamtaw natin ang all-time high para sa foreign direct investments na umabot ng $6.2 billion dollars nitong 2014. Bunga po ito ng maayos sa tapat na pakakasiwa ng ating ekonomiya. Di nga po biro ang ating mga nakamit. Mula 2010 hanggang 2014, ta nagtala tayo ng average GDP growth ng 6.3%. Ito po ang pinakamabilis. Ito po ang pinakamabilis na paglago ng ating ekonomiya sa loob ng na nakaraang apatapong taon. Ang target naman natin, 7 to 8 GDP growth ngayon 2015. Kapag naabot natin ito, ang resultang 6-year average ang magiging pinakamabilis na paglago ng ating ekonomiya mula pa 1955 o isang taon nung nag-asawa po ang aking mga magulang. <laughs> Tanong po, ano ba ang ibig sabihin ng mga tagumpay na ito para sa karaniwang Pilipino? Pinakasimpleng sagot, yung isa sa mga pinakasimple sagot, trabaho. Habang lumalago ang ekonomiya, nabubuksan din ang mga bagong pwesto sa mga opisina, pabrika, restaurant at iba iba pang pa mga negosyo. Tingnan po ninyo, ang unemployment rate noong October 2014 na itala sa 6%. Ito na po ang pinakamababang unemployment rate ng bansa sa loob ng isang dekada. Sa loob po ng isang taon. <laughs> sa loob po ng isang taon, nakalika tayo ng dagdag o netong 1.04 milyong trabaho. Linawin ko lang po. Ang bilang pong ito, tutong-tutong, hindi po dinodoktor ang numero. Hindi yung tipong nagtrabaho ka bilang street sweeper ng isang linggo, nilagay ka ng employed. No? <laughs> ang pinag-uusapan natin dito, tunay, permanente at pangmatagalang trabaho. At hindi lang para mapaganda ang datos at magpapogi sa publiko. Ngayon nga po, nangyari sitwasyon na, nung bata ako, parati ako nakakita ng karatula, no vacancy. Ngayon po, madalas ang padalas, for immediate hiring. Alam <laughs> ano? ano po nyo, nung punta ako ng Bicol State University, nabanggit ko sa kanila, kulang yung ating mga accountants. Nung bata ako tayo, hindi ba marami yung Bachelor of Science or Bachelor of Commerce, major in accounting. Ngayon po, yung skwelahan na nagpo-produce ng accountant, hindi niya mapuno yung accounting department niya. Dahil third year pa lang na ho, recruit na ng mga accounting and auditing firms. Meron pang fourth year, meron pang board. Ngayon, ano po ang ginagawa natin para mapunan o mapunuan ang mga ito? Hindi po natin ito siyempre dapat iasa sa sana tulad ng sana magbukas na mas maraming trabaho ang mga kumpanya, sana matrain ang mga aplikante, sana makahanap sila ng trabaho. Kung sistemang sana po ang gagawin natin, di po ba, talaga wala tayong mapapala. Kaya nga po, matagal nang nakikipagungnayan ng ating Department of Labor and Employment na nandito po sa pakakasiwa ni Kagalang-Galang Secretary Linda Baldos, at ang ating Technical Education and Skills Development Authority sa pribadong sektor. Tinutukoy nila mga pangangailangan ng kumpanya at kasabay nito, nililinang ang mga ng mga naghahanap ng trabaho. Meron pa po tayong nationwide job fairs. Narin ang pinaiting na field jobnet na naglilistang job vacancy sa kanilang website. Sakto naman po na narito tayo dahil meron po tayong Job Start Philippines program katuwang at sa, mula sa pagtutulong ng Canada na layunin o nalayong pabilisin ang paghahanap ng trabaho ng ating mga aplikante sa pamamagitan ng career guidance services, life skills at technical training at internship program. Dahil po sa mga inisitibang ito, napupunuan na natin ang mabakanting trabaho sa merkado. Sa mga tagumpay nga po natin ito, masasabi ko, sulit ang bawat pagod, puyat, patinaa, kritisismo binabato sa akin mula almusal, tangalian, hapunan, merienda, hanggang midnight stop. <laughs> Alam na po sa isang beses nga ho, pang religyosong tao. Na dahil wala na pong mahanap na banat sa atin, sabi, pinagpertirehan po yung buho ko. Gawang ko raw ng, <laughs> gawang ko raw ng paraan itong buho ko. Ako siguro yung bista buho ang yung pasensya ko na lang po, ang pakapakapaling ko. <laughs> hindi po ako kaka hindi po maikakaila ibang iba ng Pilipinas ngayon. Tinatapos na natin ang kalakarang justice at pinaiiral na natin ang tunay na justice. Mula sa maliliit <laughs> Mula po sa maliliit na binhi ng reforma na pipitas na natin ang mga positibo nitong bunga, ang kailangan na lang po natin gawin, sama-samang bantayan at diligan ang pagbabagong ito para matiyak natin hindi ito masasayang, bagkos lalo pang yumabong. Tiwala naman po ako, Nasa mga kayong bahagi ng mundo, hindi magmamaliw ang pagmamahal ninyo sa ating inang bayan. Kayo pa rin. <laughs> kayo pa rin ang magkukumpas sa daang matwid. Kayo pa rin ang magsisigurong tuloy-tuloy ang positibong transformasyong nakakamit natin ngayon. Ang sambayan ng Pilipino pa rin ang gagawa ng pagbabago. Upang sa wakas, maabot natin ang Pilipinas na talagang matagal na nating pinapangarap. Ngayon po, maski sa man ako magpunta sa mundo, di naman po madalas tayo nagbabiyahe, parati binabanggit sa atin at Canada po hindi exception. Talaga po ang laki raw ng positibong kontribusyon nyo sa kanilang lipunan. So doon po, nagpapasalamat ako sa inyong lahat na... <clears throat> Nagpaalala nga sa atin na bigyan mo lang na maganda talaga pagkakataon ng Pilipino magpapakita gilas talaga. At pangalawa po, pag tayo ho ay may narating, parating ko siya sabing, karangalan po na talaga mamuno sa sambayanan tulad ng lahat ng Pilipino. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa inyo.